Narito ang mga malalaking balitang Central Luzon nitong nakaraang linggo. Sangguniang panlungsod ng San Fernando, siniyasat ang planong pagtaas ng singil sa kuryente ng Espelapo. Toda ng Cabanatuan City, wala umanong natanggap na fuel subsidy. Representative Ria Vergara planong iakyat sa Kongreso ang usapin. Kawalan ng valid ID, hamon sa SIM card registration ayon sa DICT. Bentahan ng SIM card, inaasahang babagsak. DICT pinayuhan ng mga telepon na bawasan ang supply. Reflective road studs inilagay sa madidilim na bahagi ng MacArthur Highway sa Pampanga. At pinakamalaking branch ng Kapampangan favorite na The Orange Bucket binuksan sa Pasay City. Magandang araw, ako si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon nitong nakarang linggo. Naghihimutok ngayon ang Tricycle Operators and Drivers Association o TODA ng Cabanatuan City dahil naturingan daw silang Tricycle Capital of the Philippines, ngunit wala naman umano silang natanggap mula sa fuel subsidy ng gobyerno para sa mga TODA. Bunsod nito, plano raw ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara na iakyat sa Kongreso ang usapin upang mabusisi ang naging proseso ng distribusyon ng ayuda sa mga TODA. Ang detalye sa balita ni Paulo G. Santos. Kinikilala ang Cabanatuan City, Nueva Ecija bilang Tricycle Capital of the Philippines. Mayroon itong 126 na Tricycle Operators and Drivers Association o TODA, habang nasa higit 34,000 na units ng tricycle. Ngunit ang masaklap raw, wala ni isa sa kanila ang nakatanggap ng unang tranche ng distribusyon ng fuel subsidy sa mga TODA. Ito ang kinumpirma ng pinuno ng Tri-Wheels TODA Federation Cabanatuan City at siya ring liga ng mga barangay president na si Kapitan Christopher Lee. Itong magta-tricycle ay bahagi rin naman kami ng transportasyon. Ngayon lang sana magkakaroon at nakasama sa fuel subsidy, kaya lang nakakalungkot na hanggang sa ngayon, naglipat taon na, ay wala pa kaming natatanggap kahit isa. Dahil wala sa mando ng Land Transportation and Franchising Regulatory Board o LTFRB ang master list ng mga may prangkisa, ang Tricycle Franchising Board ng mga lokal na pamahalaan umano ang sumasala nito at ito'y naisumite sa Department of the Interior and Local Government o DILG. Dahil ang LGU po ang namahala dito at sila rin po yung inuutosan para magsumite sa DILG, ay humigit nasa halos kulang 30,000 na magta-tricycle yung ipinasa sa ating DILG para mabigyan ng fuel subsidy. Sa master list mula sa DILG Central Luzon, mayroon umanong 870 na napagkalooban ng fuel subsidy sa unang tranche ng distribusyon. Kinabibilangan ito ng 645 sa Bataan, 176 sa Bulacan at 49 sa lalawigan ng Nueva Ecija. Wala sa Zambales, Pampanga at Tarlac. Nanawagan naman ng transparency si Cabanatuan City Mayor Myca Vergara sa proseso ng pagpili at alokasyon ng ayuda sa mga TODA. Very disappointing kasi sa Cabanatuan, yung mga TODA ng Cabanatuan, 17,500. So, out of 17,500, walang nabigyan. Kahit man lang isa or dalawa. Nakuha ko nga yung registration ng mga tricycle ngayon at mga motor, 34,000 yon. So, napakadami talagang pwedeng beneficiary sa Cabanatuan. Pero, as we heard nga, 49 lang sa buong Nueva Ecija, which is very sad and disappointing talaga. Dahil sana parang mas, I would say, parang proportionate sa number ng tao, ng mga tricycle drivers per region, per probinsya.
Sinegundahan naman ito ni Nueva Ecija 3rd District Representative Ria Vergara. Bahagi umano ng 2.5 billion fuel subsidy na pantawid pasada ay ang itinulak na magbigay sa mga toda at naging klaro ito bago pa magpalit ng administrasyon. Tila nararapat lamang na ang ayudang ipamamahagi ng pamahalang nasyonal ay maipamahagi ng patas sa lahat ng kasapi sa sektor ng transportasyon sa bansa. Ito ay lubos na kailangan ng lahat ng kabilang sa sektor na ito, lalo na ng milyon-milyong magta-tricycle. Kaya sa rollout ng tricycle subsidy ngayon na hindi proporsyon ng pamamahagi ay balak umanong questionin ng mamabata sa DOTR kung papaano ito na ipapamahagi. Understanding ko nun ay yung tricycle drivers are devolved na yan. Tinanggal na sa Department of Transportation and it's under the DILG. Kaya nung ako'y nakikipag-ugnayan nun kung paano maibibigay itong fuel subsidy, ang sabi sa akin ng Department of Transportation sa DILG mag-coordinate. Kaya ngayon na ang nangangasiwa ay LTFRB, siguro that's where the disconnect is. Dahil I would think na yung LTFRB, they're blind eh. It's the LGUs that know how much tricycles are operating in their city. And so, dun ako, yun ang isang aking bibigyan pansin pagbukas ng, when we go back to work on January 23 at alamin ano ba talaga ang proseso. Sa nailathala ng Philippine Star noong Disyembre ng nakalipas na taon sa confirmation hearing ni DOTR Secretary Jaime Bautista, nabanggit na ang delay sa distribution ay gawa ng wala pang naisusumiting master list of registered tricycle drivers ang mga LGUs. Ayon sa LTFRB Region 3, for cleansing pa rin umano ang listahan ng mga beneficiary sa rehiyon. Samantala, mula sa 600,000 na benepisyaryo ng subsidiya, lumalabas din na 6,000 pa lamang ang nabigyan. Para sa mga tricycle driver ng Cabanatuan City na patuloy na umaasang maaambunan ng ayuda tulad ni Jinggoy Mariano, magkahalong emosyon ang nararamdaman sa mabagal na distribusyon ng ayuda. Ang masasabi ko po ron, malungkot at masaya sa mga nakakuha. Malungkot naman sa mga karamihan na hindi nakakuha dahil ganun nga lang ang binigay nila sa amin. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Nakatakda ng ilunsad ng lokal na pamahalaan ng Talavera, Nueva Ecija ang Sibuyas sa Paso, isang urban gardening project na nanghihikayat sa mga residente na magtanim at magpatubo ng sibuyas sa maliliit na espasyo gaya ng paso. Layon umano nito na isulong kamalayan ng mga residente sa kahalagahan ng pagtatanim. Napapanahon din daw ito lalo't patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga produktong pag-agrikultura, partikular ang sibuyas. Kaugnay nito, isinailalim na umano sa pagsasanay ang 8 barangay sa bayan ng Talavera bilang paghanda sa naturang proyekto na magsisimula sa buwan ng Marso. Nakapagsagawa na rin umano ng onion seedling planting activity ang LGU at mga opisyal sa mga greenhouse sa ilang barangay sa Talavera, kabilang ang San Pascual, Matias District, Pulong San Miguel, Maestrang Kikay, Pag-asa, Marcos, Poblacion Sur, Andal Aliño at Esguera. Inaasahan namanong mailipas sa Paso ang mga pula sa susunod na buwan. Ang Sibuyas sa Paso ay bahagi umano ng flagship program ng lokal na pamahalaan na sinimulan ni Talavera Vice Mayor Nery B. Santos Martinez noon pang 2013. Bunsod nito, naging parte na raw ng pamumuhay ng mga residente ng 53 barangay ang pagtatanim ng gulay sa mga bakanteng lote. Nakarating na raw sa tanggapan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang apela ng pamunuan ng Clark Development Corporation o CDC kaugnay ng tinanggal na benepisyo at insentiba ng kanilang mga empleyado. Pakiusap ng CDC sa mga manggagawa, habaan ng pasensya at pangunawa dahil ginagawa umano nila ang lahat ng kanilang makakaya para masolusyonan ang issue.
May ulat si Liana Canilao. Naiakit na raw sa tanggapan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang kapila ng Clark Development Corporation o CDC kaugnay ng benepisyo at insentibo ng kanilang mga empleyado. Ito ang kinumpirma ni Eric Jimenez, tagapagsalita ng CDC, sa CLTV 36 News nitong Lunes, January 23. Matatanda ang umalma ang mga manggagawa sa CDC matapos mabawasan ang kanilang mga benepisyo at insentibo. Bunsod ito na pagpapatupad ng Compensation and Position Classification System na inaprubahan ng Governance Commission for Government-Owned and Controlled Corporation o CGC. Ay appeal yan ni President Agnes de Vanadera kay President Marcos for the approval of some of the, actually hindi naman lahat talaga ma-approve, at least yung mga importanteng allowances ma-approve, yung mga importanteng incentive at yung importanteng bonuses ay ma-approve ng ating presidente. Ang sinasabi sa amin ng SSS kasi, magkakaroon ng universal government parang health system. Pero while wala pa yon, so hopefully i-approve ng presidente natin yung mga health benefit. So we're crossing our fingers and we're praying na yung appeal namin dadalhin kay President. Nangako rin ng pamunuan ng CDC na mamadaliin nito ang reorganisasyon ng kanilang korporasyon upang matugunan ang mga issues sa job description at job grading. Nakatakda rin umanong tiyakin ng kanilang management ang approval ng CDC Board kaugnay ng authority to implement ang issue ng GCG nitong January 11. Gayon din ang kaukulang supplemental budget na makatutulong upang mabawasan ang epekto ng bagong salary scheme. Hiniling ng pamunuan ng CDC ang pasensya at pangunawa ng kanilang mga empleyado habang patuloy umano silang gumagawa ng paraan para tugunan ang nasabing mga issue. Yung appeal namin dadalhin kay President Marcos ay ma-approve. Although ang sabi naman ni Presidente sa amin, ni President Agnes, na-approve, i-endorse ni Executive Secretary Bersamin at ni Secretary Juan Ponce Enrile kay Presidente ang appeal namin. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, 34,000 na empleyado sa Clark Freeport nasa ICT industry. Mental health ng BPO workers dapat higit na matutukan ayon sa isang call center agent. Kawalan ng valid ID hamon sa SIM card registration ayon sa DICT. Bentahan ng SIM card inaasahang babagsak. DICT pinayuhan ang mga telco na bawasan ng supply. At mas sa rehistro ng SIM, naranasan sa remote SIM registration Region 3. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita nitong nakaraang linggo. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Nagbukas umano 44,000 trabaho sa Clark Freeport ang Information and Communication Technology o ICT industry. Samantala, hiling naman ng isang call center agent na matutukan daw sana ang kanilang mental health dahil ito ang mas tinatamaan sa ganitong uri ng trabaho. Si Paulo G. Santos ang may balita. Isa sa pinakamalaking industriya na namumuhunan sa Clark Freeport Zone ay ang Information and Communication Technology o ICT. Sa year-end report ng Clark Development Corporation o CDC, umaabot umano sa 6.2 billion pesos ang investment contribution sa taong 2022. Nasa 138 umano ang locators ng ICT industry sa Clark. Katumbas raw ito ng pagbubukas ng nasa higit 34,000 na trabaho sa mga mamamayan ng Central Luzon na malapit sa Freeport, lalo na dito sa Pampanga.
Karamihan raw sa mga ito ay business processing outsourcing companies na nasa 116 companies na malimit ay mula sa Estados Unidos, Netherlands at Australia. Ayon kay Eric Jimenez, tagapagsalita ng CDC, sa profile ng mga nagtatrabaho sa malalaking industriyang ito ay halos mga mamamayan ng Central Luzon, kaya malaking ambag umano ito sa ekonomiya ng rehiyon. Nakita mo numbers natin, the numbers will speak for themselves. Makita naman po ninyo na ang number ng mga locators natin ay hindi ko konti. Ibig sabihin, 138 po, marami po yun. Sa more than 1,000 at malalaki at nakapag-provide po sila ng napakarami po employment, 34,000 employment. Pero yun po ninyo, sa sumasahod na lang sa 30,000 per employee na lang po. Ganun po kalaki ang ibibigay na sa atin, ekonomiya. Hindi lamang po dito sa Clark, maging sa buong Pampanga particularly, dahil po halos karamihan po ng mga workers po na nandito po sa Clark ay taga Pampanga or sa Central Luzon for that matter. Isa sa higit 33,000 na empleyado ng BPO ay ang call center agent na si Aljon de les Reyes. Anya, nakakataas ng kanilang moral ang malaman na may malaki silang ambag sa ekonomiya ng bansa, lalo na sa panahon ng pandemya. Parang na-uplift yung lahat ng BPO workers around the Philippines na during those darkest times na nag-pandemic sa Pilipinas and around the world, we are silently working and contributing on the growth of our country. Sa kabila nito, marami umano ang hindi nakakaalam na bagamat maayos ang sahod ng mga nagtatrabaho sa BPO, ay nakataya ang kanilang mental na kalusugan sa ganitong uri ng trabaho. Kaya ang kanyang hiling sa mga BPO company na higit na pagtuunan ng pansin ay ang mental na preparasyon ng kanilang mga empleyado. Base experience ko, what I can ask for more is alagaan nila yung mga ahente nila. Like, for mental preparation, kasi BPO is really tiring job, especially bugbog kami sa trabaho at yung mental health namin is na-forsake somehow. I hope that for BPO and companies na mag-outsource pa dito sa Clark is they can go ahead and give us more recreational activities para sa amin. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Natuklasan ng Department of Information and Communication Technology o DICT na hindi lamang internet connection ang problema ng maraming SIM card owners kung kaya nahihirapang magparehistro. Marami raw ang walang may presintang valid ID na kailangan para sa pagpapatala. Samantala, pinayuhan naman ng DICT ang mga telco na maghinay-hinay sa pag-order ng SIM card dahil inaasahan na ang pagbagsak ng bentahan nito bunsod ng isinasagawang registration. Ito ang balita ni Jerry Lumbang Parungaw. Apat na buwan ang ibinigay na panahon para sa pagpaparehistro ng SIM card at 1 buwan na ang nakalilipas simula ng ilunsad ang pagpapatala noong December 27 ng nagdaang taon. Sa panahong ito, mayroon pa lamang umanong nasa 21 million SIM cards ang nai-register o 12.5% ng aktibong SIM card sa buong bansa o katumbas ng higit sa 168.9 million. Kailangan pang iparehistro ang nasa higit 140 million sa natitirang 3 buwan. Ang usad na ito ng online registration ang nagtulak sa Department of Information and Communication Technology o DICT at National Telecommunications Commission na magsagawa ng SIM card registration sa mga liblib at malalayong lugar na mayroong problema sa internet signal. So we're addressing that now by deploying now those connectivity. Most of those connectivity will either be mobile, meaning we're bringing our satellite systems and all of those para may connectivity sila doon sa mga areas na yan. Ngunit sa rollout ng SIM card registration, natuklasan umano ng kagawaran na isa pang problema kung bakit marami ang hindi nakapagpapatala ay ang kawalan nila ng valid ID. To address how we are going to validate kung wala naman silang ID
never pa sila nakakuha, hindi naman sila nagmamaneho, walang sasakyan doon, so walang driver's license, hindi naman sila nagbabiyahe, walang passport, hindi nakaregister sa SSS, sa GSIS, sa PhilHealth, Pag-ibig, wala. Sa rollout registration ng DICT, tinatanggap na nila ang mga sedula at iba pang simpleng ID, ngunit nagkakaroon pa rin ng personal validation. Pinag-aaralan na rin umano ng DICT at ipapanukala sa Philippine Statistics Authority na kung maaaring pagsabay na ang SIM card registration at ang Philippine National ID registration. Pag magsi-SIM card registration kami doon sa remote areas, dadalhin na rin namin yung National ID system. Para right there, pagka-rehistro ng National ID, mag-SIM card registration na rin sila. So we shoot two birds with one stone, di ba? Mas madali yung deployment. So yun yung mga solution na pinapackage mo namin. Sa kabilang banda, inaasahan na raw ang pagbagsak ng bentahan ng SIM card dahil sa isinasagawang registration. We actually anticipated that will happen. After all this registration, there will be much fewer SIM cards that is going to be sold because there will be no more demand. And most likely, karamihan siguro mga SIM cards binibenta sa airports. Dahil sa mga travelers, foreigners that will be coming in that will buy their SIM cards. But in terms of the local population, the sales will be very, very small. Naniniwala naman si DICT Secretary Ivan John Uy na napaghandaan na ito ng mga telecommunications company simula nang gumulong ang usapin ng pagsasabatas ng SIM card registration. Magkagayunman, pinayuhan niya ang mga ito na huwag mag-stock ng supply ng SIM card. Sa tingin ko, hindi naman malaking malulugi sa kanila dahil kung magaling sila sa planning, alam nila na itong batas, pag lumabas, babagsak yung demand. At pagbagsak ng demand, it will be foolhardy for them to still continue ordering the volume of SIM cards that they used to order. Ako si Jenna Lumbang Parungaw, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36, atin to. Sa kaugnay na balita, nabawasan na raw ang mga aberyang naranasan ng isinagawang remote SIM registration ng National Telecommunications Commission o NTC Region 3 sa Kalumpit, Bulacan nitong Huwebes, January 26. Dahil dito, umabot sa higit 600 telco subscribers ang nakapagrehistro ng kanilang SIM cards. Ang mga eksena sa naturang aktibidad, silipin natin sa ulat ni JM De Jesus. January 7, 2023, nang ilunsad ng Remote SIM Registration Program ng National Telecommunication Commission o NTC Region 3 sa Sapang Kawayan, Masantol, Pampanga. Dahil sa mahinang internet connection, 65 lamang sa 133 telco subscribers ang matagumpay na nakapagparehistro ng kanilang SIM. Ang karanasang ito ang naging basihan daw ng NTC Region 3 upang higit na paghandaan ang ginawang remote SIM registration ngayong Huwebes, January 26 sa Kalumpit, Bulacan. So, yung nauna kasi namin, yung operational planning eh. Kaya from there, nakita namin yung gaps. At saka, going back doon sa Masantol experience, NTC lang kasi yung government agency na nandun during that time, plus the 3 telcos. So, at saka ito ngayon, we're doing this now nationwide. Lahat ng regional offices natin, sabay-sabay kaming nag-SIM registration starting yesterday. Hanggang bukas pa to, all regions in the country. Kabilang sa naging adjustment ay ang pagdadala ng internet booster ng mga telcos. Isa ang 62 years old na si Lola Annabel Surio sa mga unang pumilaw pang makapagparehistro ng kanyang SIM card. Sir, kasi alam ko yung steps parang hindi ko kayang sundan kasi at my age, hindi na ako masyadong sa gadget eh. Ang alam ko lang text call, Facebook, ganun lang. Pero talagang pinapatronize ko itong SIM registration kasi for security purposes ng bawat isa. Laking gulat naman ni Lola Annabela nang wala pang 5 minuto ay natapos na niya ang proseso. Wala na, may peace of mind na ako, wala na ako marireceive na scam. Kung meron man, madaling mamomonitor with the help of LGU, national government.
Tinungo naman ng mga tauhan ng mga telco ang PWD na si Melissa Sangil na nagtatrabaho sa munisipyo para makapagparehistro. May nakahanda rin umunong PWD lane sa mga remote registration ng mga SIM ayon sa NTC. Since nagkaroon sila ng program dito, sasamantalahin ko na ma-register yung SIM ko. And thankful naman ako kay Lord na i-register ko siya ngayon. And sa tulong nga po nila, walang hassle, walang hirap na dinanas kasi sila pa yung nagpunta dito sa office. Paalala ni NTC Region 3 Director Azor Sichon, kailangan ng valid ID para sa SIM registration. Kung walang government-issued na valid ID, pwede naman daw gumamit ng barangay certification o clearance ngunit kailangan lang itong lagyan ng larawan ng registrant. Maaari na rin i-present ang NBI clearance upang makapagpatuloy sa registration. Dapat meron siyang photo kasi requirement yung photo. Pag selfie, yung ID kailangan may photo para siguradong siya yun. So pwede naman. Kaya nga lang, yung kasing barangay certification at saka residence certificate, di ba usually walang photo yan. Kung gagamitin yan for the SIM registration, dapat i-attach yung photo nung tao. Samantala, kabilang umunod sa mga susunod na pagdarausan ng SIM card registration ng ilang bayan sa Bataan at Aurora. Sa ngayon ay umabot na sa 24 million telco subscribers na nakapagparehistro na ng SIM. Patuloy naman ang panawagan ng NTC at DICT na magparehistro na bagong April 26 dahil kapag hindi nakapagparehistro ay matatanggalan ng signal at hindi magagamit ang SIM card. Wala na rin umunong extension ng registration matapos ang April 26. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, Operasyon kontra smuggled na sigarilyo, pinalakas ng BIR sa Central Luzon. Random drug testing, isinagawa ng Angeles LGU bilang bahagi ng laban kontra droga. At sangguniang panlungsod ng San Fernando siniyasat ang planong pagtaas ng singil sa kuryente ng Isfelapo. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita, hindi raw sasantuhin ng mga tauhan ng Bureau of Internal Revenue Region 4 ang mga nagsusupply at nagtitinda ng mga smuggled na sigarilyo. Giit ng BIR, malaking halagang nawawala sa bansa dahil sa hindi pagbabayad ng karampatang buwis ng mga manufacturer ng mga illegal na produkto. Si Felix Barrios ang may report. Tobacco smuggling alone is estimated to cost the government 24.7 to 26 billion pesos per year, with some estimates placing it as high as 60 billion pesos. As an estimated 13 to 14% of tobacco products sold in the country are reported to be coming from illegal sources. Ito ang mga katagang sinabi ni Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Swansing sa pulong ng Committee on Ways and Means ng Kongreso. Kaugnay ito ng Resolution No. 311 upang imbestigahan ang smuggling o illegal na pagpasok sa bansa ng mga produktong agrikultura tulad ng sibuyas, bigas, asukal at tabako. Malaki umano ang masamang epekto ng smuggling na nagaganap sa bansa hindi lamang sa ekonomiya kundi sa mga miyembro ng agriculture workforce. Upang mapuksa ang iligal na gawaing ito sa Central Luzon, nagsagawa ng isang simultaneous operation ang pinagsanib na puwersa ng Bureau of Internal Revenue, Revenue Region 4 at PNP laban sa mga nagbebenta ng mga sigarilyong hindi nabayaran ng karampatang buwis. Isang grocery sa Masinloc, Zambales ang sinalakay at dito nakumpiska ang 468 na kaha ng kontrabandong yosi. Maliit man yan, sari-sari store man, grocery man yan o malaking manufacturer, hindi namin tatantanan yung mga yan para matigil lang itong illegal na pagbebenta ng mga
peking sigarilyo, mga sigarilyong smuggled, mga sigarilyong walang selyo at ang mga buwis ay hindi bayad sa BIR. Sa ilalim ng Republic Act 11346 na naaprubahan noong 2019, pinatawan ng 45 pesos na excise tax ang kada kaha ng mga sigarilyo. Umakyat na ito sa 60 pesos ngayon 2023 at inaasahan din na tataas pa ito ng 5% pagpasok ng 2024. Per pakete kasi yan, pag hindi bayad yung buwis, more or less, ang nawawala sa gobyerno 60 pesos per pack. Imagine that, kung milyon yung mga peking sigarilyo na pupuslit sa bansa o namamanufacture without the payment of the necessary taxes, medyo malaki-laki ang magiging effect dun sa ekonomiya ng ating bansa. Hahainan naman ng karampatang parusa mga nagmamayari ng establishmento sa Masinloc, Zambales na nahulihan ng mga puslit na sigarilyo. Penalty sa violation ng mga ganitong uring transaction o kaya pagbebenta ng illegal na sigarilyo is either papabayad namin yung excise tax niyan per pack, inclusive of penalties and interest and surcharges. Aside from that, we may file the necessary criminal actions in court for violation of Section 263 of the National Internal Revenue Code. Sinubukan kapanayamin ng CLTV 36 News ang mga nagmamayari ng grocery, subalit sila'y tumangging magpa-interview. Nagbabala naman ng BIR sa ating mga kababayan na huwag ibenta at tangkilikin ng mga smuggled na sigarilyo. Huwag na nating ituloy yan kasi illegal yan. Saka yung pera nyo na gagastusin dyan as capital, mawawala yan kasi pag kayo nahuli ng mga ahente ng mga BIR, yan ay kukumpiskahin ng BIR. Ako po si Felix Barrios, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Isang Ciudad Angeles, Pampanga sa may pinakamataas sa bilang ng drug-affected barangays kung saan 8 sa 33 barangay ang naitalang drug-cleared, kaya naman patuloy daw ang pagipagbuno ng lokal na pamahalaan kontra droga. Kaugnay nito, nakiisa ang LGU sa BIDA program ng DILG nang sa gayon ay maiwasan umano ang paggamit ng illegal na droga sa mga pribadong kumpanya. Gayon din sa kanilang hanay para makamit nito ang pagiging drug-free city. Narito ang report. Isang syudad ng Angeles, Pampanga sa nangunguna at may pinakamataas na porsyento ng mga gumagamit ng illegal na droga sa Central Luzon. Batay ito sa datos ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 3, kung saan 8 barangay pa lamang ang maituturing na drug cleared mula sa 33 barangay sa syudad. Sa makatuwid, 25 barangay o 75.76% pa ang drug affected o mayroong presensya ng illegal na droga. Bunsod nito, patuloy umuno ang lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng mas pinaigting na kampanya kontra droga kasama ang PDEA. Inaatas umano ng Angeles LGU ang kapulisan na isaturate ang buong syudad upang bantayan ang mga lugar na talamak ang mga nagbebenta at gumagamit ng droga. Binibisita rin umano nila ang mga barangay at nagsasagawa ng mga seminar para sa mga nasa watchlist nang sa gayon ay matulungan ng mga ito na magbagong buhay. Bukod pa rito, matatandaan noong 2020 ay sinimulan ng Angeles LGU at PDEA ang Balay Silangan Reformation Center. Dito dinadala mga individual na nagpupositibo sa droga upang ma-rehabilitate. Ginagawa po natin, nandiyan po yung ACADAC, led by Ricky Saul. They go to barangays. Nagsiseminar po sila dyan kasi they have the list from PDEA and the PNP, yung mga nasa drug watch. Yan po, pinapatawag po nila yan and they conduct their own seminars. Who are found positive will be brought to rehab. Who are in the list will be brought to rehab. Until and when
na they will be clean for at least 6 months. And then it will then be PNP and PIDEA who will determine if pwede na silang to integrate with the society. Nobyembre naman na nakaraang taon nang simula na Department of the Interior Local Government o DILG ang Buhay ay Ingatan, Droga'y Ayawan o BIDA program. Layo nitong paigtingin ang random drug testing sa mga opisinang lokal na pamahalaan at gobyerno. Kaya naman dito sa syudad ng Angeles ay hindi lang sa hanay ng mga barangay nagsasagawa ng random drug testing. Maging ang empleyado ng mga munisipyo ay kabilang rin. Lahat po ng nag-positive, they are obliged to go to rehab. Ay 6-month rehab program para naman po, we need to help these people. No? And then, paglabas po naman po nila ng rehab, they still have work after. If they are working at LGU, pwede pa po sila magtrabaho. And again, pag nahuli pong the second time, nagkaroon po ng random drug testing for the second time, I'm sorry to say, kung hindi po namin, kailangan na po namin silang tanggalin. Because I would feel that we in the government are doing our best to help them. Panawagan ng alkalde, makiisa ang mga pribadong kumpanya at magsagawa ng random drug testing sa kanilang mga empleyado upang masigurado na drug-free ang lahat ng workplace sa syudad. Bagay na malaki ang maitutulong sa PIDEA Region 3 sa kanilang pakikipagbuno laban sa droga. Mahalaga po yan. Unang-una, malaking tulong po yan sa mga law enforcers kagaya ng PIDEA at PNP kasi yung BIDA program po na is more on the preventive side, preventive education program ng gobyerno po yan. So kung ma-implement po yung drug-free workplace through the conduct of random drug test, napakalaking bagay po yan, lalo na sa PIDEA, sa PNP. Kumbaga, yung more on prevention, nag-drive po yan sa programa ng gobyerno nga, sa preventive education program namin siya. Bagamat malaking hamon pa rin ang drug war sa syudad, handang-handa naman raw ang Angeles LGU katuwang ang PIDEA na sugpuin ang illegal na droga at tuluyan na itong mawala. The goal of the city government is all of the barangays will be drug-free. The city hall will be drug-free and Angeles City will be drug-free. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. Siniyasan ng Sangguniang Panglungsod ng San Fernando, Pampanga ang nakaambang pagtaas ng singil sa kuryente ng Isfelapco. Hindi raw kasi maagang naabisuhan ang mga consumer at wala rin umanong ideya ang SP sa pinasok na kontrata ng Isfelapco sa bagong power supplier. Depensa naman ng Power Distribution Company, emergency contract at temporary lamang ito habang naghahanap ng mas murang supplier ng kuryente. Narito ang report. Ipinatawag ng Sangguniang Panlungsod ng San Fernando, Pampanga ang San Fernando Electric Light and Power Corporation o Isfelapco upang pagpaliwanagin ukol sa dagdag singil na plano nitong ipatupad sa Pebrero. Dumalo rin sa naturang legislative inquiry ang Multi-Sectoral Governance Council at ang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHA. Paliwanag ng Isfelapco, ang pagtaas ng singil ay hindi nagmula sa kanila kundi sa presyo ng kuryente mula sa bagong power supplier. Natapos na raw kasi noong December 2023 ang 10 taon nila sa isang renewable power company na mas mura ang generation charge. Now, the biggest misconception about your electric bill is that everything you pay goes to Isfelapco. That couldn't be far from the truth. The recent increase in electricity costs is only caused by the generation charge. As I said earlier, ERC mandates that Isfelapco collect on behalf of the generation and transmission, and so those are pass-through costs. Whatever they charge us, we will pass it directly to the consumer. Isfelapco doesn't gain anything or lose anything from generation. Kinwestiyon naman ni Councilor Aizal Macalino ang naging hakbang ng Isfelapco na wala umanong konsultasyon sa mga consumer. Nung sinabihan nyo kami na magtataas kayo ng kuryente, parang sinabi nyo sa amin na wala na kami pwedeng gawin. Kailangan lang namin tanggapin
which is very unfair on the part of the people. Sinigundahan naman na Executive Director ng Multi-Sectoral Governance Council na si Sonia Soto ang sentimientong ito. Bilang bahagi umano ng komunidad, dapat na kinokonsidera ng SFELAPCO ang katayuan ng mga consumer na nagpatong-patong na ang alalahanin, dala ng pandemya at pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo. Si Soto ay Presidente at General Manager din ng CLTV 36. So, there is a feeling of, I think, no, because I look at the cultural value of this exchange, the betrayal. There is some sort of a, I know it is not, it was not deliberate on your part. You never intended to betray the trust and confidence of the Fernandinos. You never wanted to put us down, diba? Make us feel desperate and feel disappointed. Man kami, I know, manamdaman kayo naman, but how difficult it is to explain this to a people already suffering from the impact of inflation. Samantala, pinuna naman ni City Legal Officer Attorney Elmer Teodoro ang pinasok na kontrata ng SFELAPCO. Wala umano kasing pre-filing kung saan dapat pinlano at kinonsulta dito ang mga consumer at lokal na pamahalaan. Like a mystery to all of us why we are not aware of these increases, these projected increases, because it is one of the requirements that the Sangguniang Panlunsod as well as the Sangguniang Panlalawigan should be furnished with copy of this joint application. And it so happened that it was not yet approved by the RSC. In fact, there is no yet joint application that was filed. And they went to the DOE under the what they call emergency situation or power. In other words, the people of San Fernando have not been given this opportunity to contest this generation, projected generation increase. In other words, we have not been also allowed or afforded due process so that these increases may be deliberated upon and that the people of San Fernando may be heard. Malaking palaisipan din umano kung bakit tila hindi napaghandaan ng SFELAPCO ang pagtatapos ng kontrata sa dating power supplier. Mga companies kasi, ang earliest nyo to foresee, to make sure that you'll be having another agreement, that you will renew or you will scout for another is 5 years. What happened to the strategy of SFELAPCO? Tapos sa amin yung ipapataw lahat. Try to do strategic planning. Hindi yun dun sa malapit na po talaga na mag-expire yung mga kontrata natin sa power supply. Paliwanag ni Erwin Nuco, spokesperson ng SFELAPCO, makapagbibigay lamang sila ng abiso sa consumer kapag pinalna ang kontrata. At sapat daw ang information dissemination ng kanilang ginawa para maipaabot ito sa mga consumer. Bawat customer natin ay may nakalakip na sulat, notice na binabalita po natin doon ano ang nangyari at ano ang inaasahan nating pagtaas sa generation charge, no? And then naging more vigorous tayo doon sa ating information dissemination sa ating Facebook page. Tapos lahat ng mga grupo na sumulat sa atin ay magkakaroon tayo po ng pagbabahaginan o audience sa kanila. So recently, kahapon lang, kausap po natin yung mga pinagpipitagan ng officers po ng PAMCHAM. By next week, kakausapin po natin yung mga homeowners associations presidents and then yung mga barangay captains po, no? Pumasok din daw sila sa emergency contract kung saan mabilis ang proseso kahit to follow na lamang ang pre-filing na nabanggit ni Atty. Teodoro dahil short-term contract lamang ito natatagal lang ng 6 months. Kailangan lamang daw ng SFELAPCO ng panahon habang ongoing pa ang pakikipag-usap at paghihintay sa mga renewable power company. Sa mahigit 1 taon ay nakapag-contact daw sila ng 6 na power company, ngunit 2 lamang ang nagbid para mag-supply ng kuryente. We invited several power plants and generators to bid for our next contract. We actually invited Ayala, we invited San Miguel, we invited 6. But unfortunately, only 2 generators were able to bid
we picked the cheapest rate. So we went with GN Power. Now GN Power also supplies Angeles Electric and Tarlac Electric. So we are not alone in Pampanga. We chose the cheapest rate that was afforded for us. The good news is it's not a long-term contract. We signed an emergency power contract for 6 months. So I promise you, within this 6 months, Espalapco will do whatever it takes to find a cheaper alternative. That is the reason why we signed that 6-month contract, is we don't want to be exposed to the market. Because I know what you're saying, why don't you buy it from the market? But you know what? West M, last year, the average cost kilowatt per hour is 15 to 17 pesos. And at least we got locked in to 10 pesos because the market is volatile. It could go up and down. Nasa mahigit kumulang 6 na piso ang inaasahang pagtataas ng generation charge, kaya posibleng pumalo 15 pesos per kilowatt hour ang dating nasa 9 pesos per kilowatt hour na singil ng Espalapco. Kung magtutuloy-tuloy, magre-reflect do umano ito sa bill ng mga consumer mula San Fernando at Florida Blanca ngayong darating na Pebrero. Ako si Angelica Cara, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa pagbabalik ng CLTV 36 News, reflective road studs inilagay sa madidilim na bahagi ng MacArthur Highway sa Pampanga. At pinakamalaking branch ng Kapampangan favorite na The Orange Bucket binuksan sa Pasay City. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News at sa iba pang mga balita. Makikita na sa ilang bahagi ng MacArthur Highway sa norte ng Pampanga ang mga iniligay na reflective road studs. Ayon sa Department of Public Works and Highways, dito raw sa parteng ito higit na peligroso sa mga motorista dahil sa poor visibility. Kasama raw ito sa ginagawang rehabilitasyon ng nasabing kalsada. Si Paulo G. Santos ang may balita. Ito ang mukha ng tinatawag na reflectorized pavement studs tuwing araw. May tila maliit na solar panel at tuwing gabi ay lumiliwanag ang LED light nito. Naka-install ito sa kahabaan ng MacArthur Highway o Manila North Road mula dito sa porsyon ng Angeles City, Mabalacat City hanggang Magalang, Pampanga. Ang modernong teknolohiyang ito ay sagot umano sa lumalabong markings sa kalsada at sa mga regular na bumabaybay sa highway. Pasado naman sa mga driver ang reflectorized pavement studs na animoy runway umano sa paliparan. Runway talaga. Kasi di katulad noon na wala pang ilaw, masyadong malabo yung daan. Halimbawa, yung kasalubong mo, malakas yung ilaw. Parang runway ng aeroplano? Parang sinusundan mo na yung ilaw kung saan ka dadaan. Ayos naman po para may liwanag din sa daan. Ayon kay Assistant District Engineer Arnold Ocampo ng DPWH Pampanga 3rd, kasama na ito sa naiprograma ng ahensya sa rehabilitasyon ng MNR. Hindi lamang ang pag-espalto ngayon sa mga baku-bakong bahagi ng highway ang target ng DPWH. Ang mga porsyon ng highway na may poor visibility ay lalagyan rin umano ng reflectorized pavement studs. I-continue natin yung paglalagay ng yung rehabilitation ng MNR. Yung mga sira-sira natin, especially may mga potholes, yan, dumating na rin yung funds nila, lalagyan na rin natin ng mga studs. Before, may ginawa na tayong mga studs, no? Yun yung mga reflector during night time. Makita natin na parang for safety talaga. Ang ganda ng reference ng mga motorist, no? So, maiwasan natin yung accident. Then, aside doon, mayroon tayong mga flashing lights din na in-introduce dyan sa mga intersections. Sa uri ng panahon na may zero visibility sa kalsada, balak umano ng DPWH na maging ang Phil-Am Friendship Highway ay bigyan ng reflectorized studs
Ngunit dahil sa contested road widening na tatamaan ang mga puno, ay limitado lamang ang na-install sa nasabing kalsada. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Bunsod ang tagumpay na naranasan sa kanilang unang branch sa Metro Manila, isa pang panibagong branch sa Pasay City ang binuksan ng The Orange Bucket, ang leading seafood restaurant chain ng Pampanga. Ang nasabing branch, kaya lang naman mag-accommodate ng 200 at 50 katao, dahilan para tanggalin nito bilang pinakamalaking branch ng The Orange Bucket. Tara na't matakam sa kanilang ipinagmamalaking seafood Cajun bucket sa trip-treated gimmick ni JM De Jesus. Kung seafood restaurant lamang din ang pag-uusapan, tiyak una sa listahan ang paborito ng mga Kapampangan na The Orange Bucket. Sino ba naman ang hindi matatakam sa kanilang pamosong Cajun Seafood Bucket na binabalik-balikan ng ating mga kababayan? Taong 2016 nang buksan ang kauna-unahang branch ng The Orange Bucket sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At dahil likas na masarap ang kanilang produkto at excellent ang kanilang serbisyo, naging madali para sa mga owner na Cabalya Sisters ang pagbubukas ng iba pang branches ng The Orange Bucket. 2017, nang buksan nila ang Angeles branch, habang 2018 naman, nang dalhin nila ito sa Plaridel, Bulacan. Okay, ito kasi originated from the USA. So, dinadala namin dito para naman ma-experience ng mga Filipino diner yung boiling crab style ng US. Kasi yung mga ingredients namin and spices are all coming from the USA. So, para at least they don't need to travel abroad para matikman yung boiling crab style. Sa dami raw na nag-crave sa kanilang specialty, naisipan ng magkakapatid na Cabalya na dalhin na sa Metro Manila ang The Orange Bucket. February 2021, nang magbukas ng kanilang kauna-unahang branch sa Metro Manila na matatagpuan sa Newport City, Pasay. Sa Newport City kasi nag-start last May. Mahaba yung pila doon. Umaabot hanggang 50 waiting yata. So we decided to put up another branch dito sa Double Dragon Plaza para naman yung convenience ng mga diners natin. And then this location is much bigger. And then yung ambience din. At kasabay ng pagpasok ng Year of the Rabbit ay idinaos na rin ang grand launch ng pinakamalaking branch ng Pampanga's leading seafood restaurant chain. Located ito sa Double Dragon Plaza sa Pasay City. May 250 seating capacity ang The Orange Bucket sa Double Dragon Plaza, kaya tiyak daw na mas marami ang masisiyahan at mabubusog. Todo suporta naman ng ilang mga opisyal ng lalawigan sa tagumpay na ito ng ating mga kabalen. Present sa masiyang selebrasyon, sina Pampanga Governor Dennis Pineda at ang kanyang kapatid na si Lubang Mayor Esme Pineda na isang fan daw ng The Orange Bucket. I wish them all the best kasi sabi ko nga kay JB, walang reason para ito hindi tangkilikin, di ba? Natikman ko na din naman to, talaga no, masarap. Yes ma'am, nabanggit mo, natikman mo na to. Bukod sa mga VIP, hindi rin nagpahuli ang iba pang mga customers sa kainan at kasiyahan. Sulit na sulit kasi nakita mo na marami na masarap pa. You know, the Pampanga's always been known to be the capital for good food. And finally, we have them here in Metro Manila, Orange Bucket. A good representation, the lobster, the flavor, it's really intense. Ipinagmamalaki naman ng The Orange Bucket ang kanilang messy dining experience. Sa ganitong estilo raw, ay tiyak mapapasarap ang kain ng bawat bibisita sa kanila. Bestseller natin is the Big Bang Seafood Bucket and the Super Tray. And it comes with different variants. Meron siyang classic, supreme, and premium. And yung spiciness level niya, meron din silang choices na tame, wild, and wildest. At para sa allergic sa seafood, huwag kayong mag-alala dahil mayroon din kayong pwedeng orderin sa The Orange Bucket. Gaya na lamang ng Asian specials sa Thai food, Korean food, Japanese at Singaporean cuisine.
Kaya ano pang hinihintay nyo? Satisfy your cravings sa pinakamalapit na branch ng The Orange Bucket sa inyong lugar. Iniimbitahan po namin kayo. Sana matry niyo po ang The Orange Bucket. We are located in San Fernando, Pampanga, Balibago, Angeles City, Plaridel, Bulacan, Newport City, Pasay, and our 5th branch, which is the Old Dragon Plaza in Meridian, Pasay City. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo. Para sa CLTV 36 News, atin to. At sa mga balitang nakarat ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. Sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter at CLTV36 at sa Instagram at CLTV36 Official. Kung nais niyong balikan ang mga programa ng CLTV36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. Kasama ang buong pwersa ng CLTV36 News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado, taga rito kasama nyo para sa CLTV36 News. Atin to. Maraming salamat po.